What's up everyone? This is showing from 1981. So for today's video, unboxing tayo ulit. Ayan. So ang unbox natin ngayon ay Arctis Nova Pro wired. Ayan. So ito yung bagong headset ng Steelseries. Ayan. So ito yung malupet. Ayan. Arctis Nova Pro, most winning brand in esport. Okay, so ito yung box. Yan yung harap. So ito ay pwede sa PC, pwede sa PlayStation. Pagkakalam ko, pwede rin siya sa Xbox. Yan ang aking pagkakaalam. Okay, so ito yung mga included items sa loob. Okay, so yung cable na Type-C, 2 piraso. Type-C, USB-C to Type-A. Then merong main headset cable, yung 3.5mm jack. Then microphone pop filter. Pakita natin yung isa-isa. Okay, so ito yung main connection niya ng pwede kang kasi magsabay dito ng connection sabay, isang PC or PS5, PS4, Nintendo Switch, Mac sa kabila, and then yung kabila naman ay ganun din. Kung gumagamit ka ng PC, sa kabila naman ng PS5. Yan, okay. Then ayan yung connection ng headset. Alright, then headphones. Ayan, normal impedance, frequency response, totally harmonic distortion, sensitivity, retractable microphone. Ayan, type, bidirectional noise cancellation, frequency response, sensitivity, game DAC, max audio format, frequency response, SNR. Yun. So buksan na natin. Let's do it. Okay. Ayan, binuksan na. Sige, pakita natin isa-isa sa loob. Okay. Ito yung box. Ano, attach. Okay, so yung headset, mayroong pouch. So ayos, diba? So isa nito, pouch. Then ito ay first edition for glory. Dito. Then yung game dock na nalimutan. Ayan. Game dock. Then ito ay couple lang. Okay. Then yung cables. Then wala na. Yun. Merong tawas. Silicone gel. Okay. So takpan natin ito. Ayan. So dito tayo. Okay. So buksan natin yung cable muna bago yung headset muna. So yung headset, yun ang headset. So yung kanyang ear cups, yung pa ring leather. Ayan. Okay, then may pouch na siya kasama. Ayos, may pouch. Okay. Then in game dock nakalagay to enable to PC chat mix 7.1 surround. Okay, ayan o, yung mga Type-C dalawa. Meron siyang USB 1, USB 2. Ayan o. Then line out, line in. Pwede sa line in, line out sa speaker. Pwede mo connect yung speaker dito. Then line in, pwede ka mag-input kung meron kang ibang audio source. Then yung saan natin to? Shoutout pala kay Cedric Perez family. Ayan. So ito yung card lang. Maganda ba? Okay. First edition for glory. Hindi pa ginawang sticker. Steelseries, ano to? Then product information guide. Okay, so ayan lahat yung kanyang mga product overview. Ayan. Alright, then sa cable, ito muna yung yung microphone pop filter. Yes, meron pa tong laman. Okay, then
Ito na yung dalawang type C na cable. Ayan, type C. Then ito naman yung 3.5 headset, pwedeng i-connect direkta through through headphone to your PC or switch nga or PlayStation sa controller, pwede ito. Ayan, so yung type C, so alam na ito sa ginagamit pang PC or PS para maging dual connection sabay. So balik tayo sa headset. Ayan, so ito yung headset, malupit na headset. Ito natanggal tong ear caps na to sorry, yung cover nya napapalitan to. Merong nabibiling di kulay kabilaan. Ito yung ito rin napapalitan din tong strap band na to. Hindi na siya strap ngayon, na lang siya, pinipintot na lang. Nahulog tuloy, hindi binalik magnet siya. Okay, so sa headset dun tayo muna sa okay, sa kabila kasi wired tayo, wala tong kabila. Ayan, so dito yung nasa left. Ayan, so nandito yung retractable microphone. Ayan, retractable, pwedeng balik. Then dito yung 3.5 na jack. So ito yun, kino-connect dito. And pag gusto mong i-connect through phone or through headphone, 3.5 jack, diretso pwede siya. Pero kung gusto mong gamitin yung game dock, gamitin mo itong type C. Yan, type C. Okay, so volume control, plus, minus, then mute button. Yun lang ang kanyang laman. Yan, so ito palang headphone. Yan, kukunik mo siya dyan, then kukunik mo siya dito sa game dock. Yung game dock, balatan natin yung game dock kasi di-display natin ito mamaya. Ayan, so mabatuloy yung video natin. Okay, so ito kukunik mo siya dito, ayun headphone. Nakakonect na dyan yan. So itong type C, connect mo sa PC or sa PlayStation. Pag nakakonect ka na, so pwede ka na mag-listen ng music. Tanggal na naman. Gusto mong madikit sa fridge namin Ayan, okay na. Alright, so yan ang Steelseries Nova Pro. Alright, so dating gawin, kung nagustuhan ang video, mag-yun po ng like, comment, and subscribe. Bye bye.